Oh, natatakal lagi tilabos ko na. Mabalingay dispusan, George Paldo! Boy, ito na sweldo maaw ko. Sa ba, may libre na. Namdama. Sige, boy. Ni. Boy, amin ka na dipispan na eh. Agar-harvest sa. Sino natin, Ben? Ya. Tan. Seryoso, ano ba? Boss, ibag nga biga, mau. Basta mo kanyayaw. Paray. Pumagpogi ka, sila mong problema na. Garod. Paparabis kan sa, boss. Di, mga lala gamin. Ang gamin pang allowance. Ano, naibusan. Kailangan mo kwarta. Ito na eh, padasin bumurod. Pumaldo ato eh. Siya kami, marigatan na kay. Nagrigat ay aywen. Baka siya kayam. Wow, talaga? Pabulot ka mga rad. Hindi pa lang. Gumatang tinwang. Talaga? Ipang ipasturang nga rad. Kajira ba daga ah? Mukat. Nagpisam tama mon.